Kaso tinignan ulit, ito ba yun talaga? Oh, ito. Ano na to, bumili ko ng 8. Tag 8. Nasa 2,000. Lahat 2,000 plus. Lalagay ko. Ano to? Libre to eh. Ito ilad ata yan. Di. Binigay to sa akin ng Watsons. O ano gagawin ko dito? Ewan ko. Balutin ko yung... Basta libre daw yan. Ayan, mga kaparing Jason, happy Sunday po sa lahat. All viewers, all sponsor, silent viewers, happy Sunday sa ating lahat. Time check natin ngayon 1:24. At punta muna ako ng Nabwa kasi yung gamot na binili namin, yung pang-flush sa ilong ni Mrs. ay ubos na. Kahapon nagpa-bili kami, wala daw nahanap na gamot. Hirap talagang hanapin ng gamot na yun kahit nung nasa Maynila. Ngayon, iwan ko kung saan ako makaabot, kakahanap ng gamot na yan. Yan. Kasi kailangan talaga kasi sumasakit. Sumasakit na? Sumasakit yung ano? Ilong mo? Ha? Sumasakit yung ilong niya. Kasi yun nga, kailangan talagang i-flush kasi pag nagpa-flush siya nung ilong niya, yung mga dugong namumuo lumalabas. Siguro kaya sumasakit kasi di makalabas yung namumuong dugo. Kaya nga maghahanap ako. Sana makahanap tayo kahit makaabot tayo ng Iriga o makalayo pa. At kasama ko yung kapatid ko kasi may bibilin pa ako na iba. Kahapon kasi, dapat bibili kami kahapon kasi yung nangyari, nasiraan nga. Nasiraan kami ng sasakyan. Ayan, let's go! Ayun, dalawa ng pharmacy yung pinuntahan ko. Wala pa rin. Dito sa Bineri. Wala sila. Hirap hanapin talaga ng gamot na yan. Dalawang pharmacy na ako. Muntik pa kaming ma-aksidente. Wala talaga kahit anong ingat mo sa pagdadrive. May mga pasaway talaga biglang tumawid ng motor. Buti na lang, hindi pati ko buti na lang, dahan-dahan. Buti siya yung nakailag, ako diretso yung motor. Kasi di ko siya napansin, galing sa looban. Siguro nagpa-practice pa lang yun. Biglang sumulpot galing looban. Di mo lang ako nakapreno. Yan, malapit ako ng sentro ng Nabwa.
Ay, nakabili na ako. Yung ano, yung panghalo, nabili ko. Yung dextrose wala. Mahirap pala dito. Baliktad, dun sa Maynila, yung dextrose yung lagi kong nabibili. Yung panghalo, yung maliit, wala. Kasi bira lang daw silang mag ano ng dextrose dito. Ngayon, sinabi sa akin ng Mercury, itry ko daw sa mismo hospital kung may dextrose. Pero maghanap muna ako sa mga ibang butika, sa mga pharmacy, ibang pharmacy na baka mayroon. Kasi yung panghalo, okay na, may nabili ko. Ayun mga kaparing Jason, bali nakabili ko dyan sa ano, Watson's, nakabili ko ng dextrose. Ayun, dinamihan ko na. Mas mura pala dito sa Bicol kaysa sa Maynila. Samantalang na sa Bicol ay sa Maynila nasa 200 plus yan. Dito 100 plus lang. Yung halaga ng dextrose $1,019. Ano? 1,019. Ay, hindi. Magkano presyo? 2,468. 1,019 yung binili ko. Dinamihan ko na kasi malayo kami sa sentro. Hirap pating hanapin. At pares na rin yung panghalo. 8 rin yung ano, panghalo. Kulang-kulang 2,000. Ayan, at dumaan muna ako dito sa Blue Building para magpili ng floor mat. Kasi kahit di kayo maghahanda sa pista, kahit di sa amin yung bahay na yun, kailangan din namin na siyempre ayusin. Yun, kaya bibili ko ng floor mat. Kasi ano na, may mga punit-punit na yung floor mat na dating binili nila. Kaya palitan ko rin. Kasi siyempre magpipista, may mga tao na mga pupunta. Yun, kailangan din natin mag-ayos yun. Kailangan natin ayusin yung bahay na yun. Nag-canvas ako nung ano, nag-canvas ako doon sa Santo Domingo, yung isang roll nasa 3,900. Dito 4,050. Kaso naka-discount ako, ibinigay sila nila sa akin ng 3,600. Pero nagpipili muna ako ng ano, ng design. Parang arag baga ka, di man kaso baga, so medyo maababakan. Bali ito na yung floor mat. 3,600. Pakibilang ito. Ayan na. Ano boss? Ano? Ayan na, paalis na kami, pabalik na kami. Doon na kami sa Kausagan ulit. Yung ano, floor mat nandyan na sa jeep. Sinakay ko na. Bali, walang alam yung asawa ko na bumili na ako. Abangan ko na lang doon yung jeep.
kailangan ko ng umuna muna dun para makapag-hugas na siya ng ano, ilong niya. Importante ito yung gamot. Time check natin 3:17. Mga 3:30 alas na daw yung jeep. 3:45 nandun na yun sa amin. Andito na ako sa bahay. Time check 3:49. Ito na ma, yung gamot. Nakakain ko na eh. Nakain mo lang. Oh. Binamihan ko na. Kasi napakalayo ng bilihan. Muntik pa kami madisgrasya. Ay, ano yung ako na yun? Wala sa Mercury, sa Watson talaga. Wala. Mahirap palang hanapin yan. Jollibee. Sabi nga sa akin sa Mercury, Kahit yung dextrose, kahit saan. wala. Yan ang pinakang mahirap tuloy. Yung ito, meron sila. Lahat sila mayroon yung dextrose. Baliktad nga. Dun sa Maynila, ito yung mahirap hanapin dun sa Maynila. Inuutosan sana ako dun sa Mercury na pumunta na ako mismo sa ospital. Pwede. Kasi dun pharmacy daw ng pharmacy ng ospital. Yan ang sigurado. Oo. Buti na lang pumunta ako sa Watsons. Meron. What is it? Nagsabi na nga ng wala. Kaso tinignan ulit. Ito ba yun talaga? Oo. Ito. Ano na to? Bumili ko ng 8. Lagay na yung sarap. Tag 8. Nasa 2,000. Lahat 2,000 plus. Lalagay ko. Ano to? Libre to eh. Tito, ilad ata yan. Hindi. Binigay ito sa akin ng Watsons. O ano gagawin ko dito? Ewan ko. Balutin ko yung... Basta libre daw yan. Marami-rami na yan. Dinaman ko na kasi yun nga, may budget naman. Siyempre maraming salamat sa nagbibigay kay Mrs. sa amin ng pag-budget para sa gamutan. Di ba ma? Siyempre. Kaya yan, yung pera, dinamihan ko na yung yung magamit kasi ako rin yung nahihirapan maghanap. Lagay ko muna ito sa Muntik freezer. pa akong madisgrasya. Tapos isunod. Sumulpot dun sa yung motor. Hindi talaga ako nakapreno kasi biglaan galing sa Ano looban. nangyari? Buti na lang nakailag siya. Sa pool sana. Siya yung nakailag. Siguro nagpa-practice. Sino ang may mali? Siya. Galing akong mainline eh. May iskinitang maliit. Sumulpot. Oo, kung nasa pool yun talaga. Ewan ko lang. Ako, kompleto, naka-helmet pa ako. Siya wala. Magiging queen ko sana. Napakarami niyan. Tapos dapat laging mayroong stock nito kasi di naman to yung gamitin kaagad. Kailangan pang palamigin. So, okay. Baka pag may bumiling tubig, ibigay nyo. Oo. Dito tubig. 8, binakal. 8. Restock. Napakalayo ng bilihan dito. Mayroon na.
Ano? Hindi ako nag-check out. Sir, Ano ko na to? surprise? Surprise talaga ka kung saan mo ilalagay kung na-check out ko yung ano. Okay lang, pwede na i-cancel. Cancel sign. Ay, wow. Ayan po at maglilinis kami dito. Kaya di pa nakapag-ayos ng uso kasi gagalawin pa yan. Yan. Kasi yung floor mat na dito, taon na kasi yan. Mga butas-butas na. Kaya bumili ko na. Yan. Ito na ilalagay niyan. Tingnan mo ma. Hindi na talaga. Hindi ako nag-ano kasi. Hindi mo na. Nag. Yeah. Magkano sa order? Ano, 69 lang yung ano, yung isang yard 69. Magkano yung isang rolyo? sa 30 years. Wait lang. 30 ata yun eh, yung isang rolyo. Kung mag-order yan, sa gubat nagre-reklamo si Brian ni si Daddy. Pick up yan. 2.7. 2.7 yung order. 2.7. Ilang araw pang maghahantay. Ito personal, yung presyo niyan 4,050. 4,050. Nakatawad ako 3,600. Dapat man pala sa na. 3,600. Mismo sa bodega ako kumuha. Yan bubuksan kung okay yung design. Si mama tulog. Yung okay naman sa inyong pasado. Hindi ko na ano pa. Ako ko nga, may pinamik. Buksan nito mo pa. Turog mo nito na. May pinamik pa. Oo, patong na lang. Para... Di pa, testing. Ito naman mga kasi naman kanta design. Pabay din mo rin pa kung pwede siya maggugutak. Sabi mo hindi maggugutak. Kasi iba yung presyo. Kasi di magbabago. May manipis. Yung manipis niyan may 2,000. Rubber balay. Manipis. Arcade dati. O 2,000. Yung manipis. Ito na yung pinakamakapal. Tapos, Yung year dati. oo. Ito yung pinakamakapal na daw. Pinakita sa akin yung manipis talaga. Kumakain, makapal. Magapa.